Nice! Wow! Yun! Nasakay na. Sakto. Yun na, nasakay na po ang bagong Ninja 1100 SX. Solid, ano? Congrats sa ating idol, CBA from Talavera, Nueva Ecija. So, pinikap pa niya rito sa Guanzon, Urdaneta, no? Pangasinan. First release ng bagong model na to, SX. Ito yung latest model 2025. Ayan, nakinarga na sa kanyang truck. Uwi na sa Nueva Ecija yan. Right. Shoutout kay BA ng Talavera. Yan po yung owner ng ating brand new model. Ninja 1100. Ganda, no? Astig, oh. So, ang SRP dito ay 799,000. Yan. So, add lang kayo ng 3 years LTO registration, 3.5, 802,500 ang total.